Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video po, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po magtanggal ng text from image using Photoshop. So sa mga wala pa pong Photoshop, pwede po kayong mag-download sa Google. Magagamit nyo po siyang uh, free trial within 1 month. So gamitin nyo po siya at pwede nyo po siyang gamitin pag-practicean. So sa mga, ang gamit naman po is old version. Ang gamit ko po kasi ay 2019 version. So, pareho lang po siya. So, ang gagamitin kong mga tools ay pareho lang din po sa mga old version. So, hindi niyo na po kailangan baguhin pa yung mga Photoshop nyo. So, okay lang po na kahit magkaiba po tayo ng version, parehas lang din naman po kung ano pong gamit ng mga tools na ginagamit ko. So, mag-start na po tayo. So, before po pala ako mag-proceed, ako nga pala si D. Mendiola. So, kung gusto nyo pa po ng marami pang video at mga kaalaman, knowledge, huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe para po kayo ay updated sa aking mga video. So, mag-start na po tayo. So, ang una po, open po natin ang ating mga Photoshop. So, inyo pong nakikita yan po yung aking Photoshop. So, mag-o-open po tayo. So, either yan or dun sa my file settings yan po. So, open. Then, choose nyo po yung kahit ano pong image na gusto nyo tanggalin yung text. So, ito po yung aking napili. So, ang next po na gagawin is dito po. Ayan po. So, punta po tayo sa my layer. So, tatanggalin ko po yung happy birthday. So, yan po. So, next po is yung background na yan sa may layer, double click nyo lang po siya. Double click. So, pagka double click nyo po, may lalabas po na ganito. So, click OK nyo lang po siya. Click OK. Ayan po. Ayan po. The next po is right click. Right click. So, dapat mag-appear po yan. Then, hanapin po natin yung flatten image. Ayan po. Then, click nyo po siya. Ayan po. Then, next po is, punta po tayo sa may magic wand tool. Sundan nyo po yung mouse ko. Ay, yung cursor ko, sorry. Magic wand tool. So, dalawa pong option. Either quick selection tool or magic wand tool. So, parang parehas lang din po yung tutorial ng how to remove object from image at saka dito po. So, parehas lang po siya. So, pero ang gagamitin po natin dito is magic wand tool. Ang ginamit po natin doon po sa pag-remove ng object is quick selection tool. So, ang gagamitin naman po natin ngayon is magic wand tool. So, yan po. So, ang gagawin nyo po, hold nyo po yung shift sa keyboard nyo po. Press nyo lang po siya. Ayan po. Press nyo lang po yung shift sa keyboard nyo habang kiniklik yung kada letra. So, yan po. Habang kiniklik nyo po yan, nakapress po yung shift sa keyboard nyo. Huwag nyo pong tatanggalin hanggat hindi po kayo natatapos. Ayan. So, click nyo lang po siya. Click. Ayan po. So, okay na po siya. Then, after po niyan, punta naman po tayo sa select tab. Sa may taas po. So, ayun. Sa select yan. Then, next po, hanapin natin yung modify. So, same din po yung demo nung paano mag-remove ng image. Parehas lang din po. So, pili nyo po yung modify and then expand. Expand. Yan. Then, choose nyo po expand by 4. Yan. By 4 ang pili nyo. Then, click OK. Then, press delete sa keyboard nyo po. Press delete po sa keyboard nyo. Ayan po. So, ganyan po dapat ang settings niya. Content aware. Dapat naka-tick more than normal. 100 opacity. Then, click OK.
Ayan po. So, antayin niyo na lang po, nagpo-process na po siya. So, ayan na po. So, natanggal na po yung text sa image. So, ang susunod po is paano niyo po siya isi-save. Punta po kayo sa file, then save as. Tanggalin ko po yung image ko para makita niyo yung camera ko. Ayan. Save as, then file name, then JPEG. Hanapin niyo po dyan yung JPEG. Then save. So, ganun lang po kadali. So, yun na po. Tapos na po siya. So, sa mga gusto pa po ng mga iba-ibang knowledge sa mga Photoshop or kahit ano pa po, so huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para po kayo ay updated sa aking mga video. So, iyon lang po. Bye-bye po.